ti sa nagutan sa labi. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabwasan. Nasantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo adasayan kabwasan. Magtaron lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kaiba mo si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Miyerkules pizza 18 at bulan na Marso 2026. Yada saray ulo na balita lokal. Radyo Pangasinan Balita. Birthday party nagmaling yagulo. Suspect unarap adakason direct assault. Radyo Pangasinan Balita. Masulok ya 300,000 piso. Ya kantidad na Cebu asamsam na taklay na uloy Adasan live-in partner. Radyo Pangasinan Balita.
extortion, managa extort na plagad 5 na otoridad 800,000 piso akulimbat na suspect at biktima. Radyo Pangasinan Balita. Binawalaan na kaso na karnaping na aresto. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo at asaray ulo na balita ng nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Pangitagay na pamasahe ipatuntun na buwas. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Kuditami inlatag laban at kinan Presidente BBM. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Pangitor na payout para dasaray POB in daulwan ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Pangitagay na piso at pamasahit Transport Group uno ay ni. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras tiyala sa 5 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at dasaray balita da lokal. Non-respondent tampol rekabiyangan na pulis sa Sampabian at agawang gulojad barangay Kayanga bali na Sampabian Pangasinan. Unong investigasyon na pulis umpapaway maniinoman iraya grupo at birthday party pasado alas 2 na palbangon nang biglan si Mabi Subi yaman tao na 32 siya si Katuyaso ng Lapanugulo. Nang respondire kabiyangan na tanod sa kay Baso Barangay Chairman apian na Manbano at David Langgulo bang balat biglan na ginoyor na suspect so kawes na kapitan kanya na intawag at ampol at asaray kabiyangan na pulis. Diyan panresponde na pulis sa kuya dasaray na membro ng pulis so aming pigapigan tinatampatan na inguyor na sa suspect. Apilitan niya arestuhan na sa bilang suspect kan si Kartoy inawit yung police station kaso ng sunggay na Article 148 na revise sa Penal Code o direct assault upon agent in authority so insige pagkorte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Naplagad 5 na otoridad sa yalaki at ginawan entrapment operation yung kasadyad baloy na Bimbalay Pangasinan unong at investigasyon na pulis sa may suspect so namloko panamugloy na impan na karaw na kwarta kasalat na pangako ton niloob eraya biktima at Philippine National Police o PNP. Narol sa bitlang suspect at ginawa ng entrapment operation ya indalwa na acting chief of police Lieutenant Colonel Lister E. Saigo. Unara pa da kason robbery extortion na kasumpalan ya kimraw na tanangawat na balig ya kantidad sa bitlang suspect ya naabot at 841,128 piso. Mandala po da sara individual lapoda pangako na suspect yung makaloob iray biktima jad PNP kasalat na balig ya kantidad. Unta tawag imano iraya pulis Bimbalay ada si pamahanya individual ya biktima ada parehon modus operandi si karaya umparong tayo tampol jad PNP Bimbalay pina maisigap na demanda laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Diyan panulop yung pwersa na Pangasinan na Police Provincial Office Provincial Police Drug Enforcement Unit na Pangasinan na Police Provincial Office ya si Katoy
acting lead unit so na nagawa na bypass operation dyan sa San Carlos City. Yan ang resulta din paka-arresto na 43 anyos siya laki regional priority target high value individual tansa may 33 anyos ya kalibing partner to niya nan para nang gapoya anapan na residente jada San Carlos City. Akong piskada sa suspect so namiran na pirason head shield transparent plastic sa siya ya walay bulaton na 50 gramo mambili na 340,000 piso kabiyangan sa 500 bypass money 20 o 24 ya piraso ya 100,000 piso bill budol money asorte jala ito sa bundle ya plastic sa siya plastic canister Samsung smartphone orange portable torch ang balangan na shoulder bag at ang sakay rifle grenade ya walaan na canister sa may inventory so ginawa da lugar yung kagawa ng operasyon yan ay matunan na saray barangay official saray kumpiskay illegal ya druga so inawit Jad Ordanita City Satellite Forensic Unit yan ay pasilong laboratory examination kaso nin sunggay na section 5 at 11 article 2 na Republic Act 9165 o comprehensive dangerous drug act of 2002 so insigap laban sa redwaran suspect undayo ng PNP Provincial Director Police Colonel Albert Merculio Area Operating Unit matalunggaring operasyon na po si Katuya Sukumentment na kapulisan sa Republiko ya parang sa illegal ya droga yan mansan siya sa oksoy tangkarenan jada luyag na Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Wanted da kasun karnaping na plagad lima na taklay na uli jada bali na Burgos Pangasinan sa may ituturing top 1 most wanted person dyan municipal level residente na Infanta Pangasinan sunaristo na taklay na uli na Burgos jada biskag na warrant of arrest ya empaway na korte makalanor adan sunggay na Republic Act 10883 o New Anti-Carnapping Act of 2016 saraya o sa may suspect singgan na korte yamampiyansa da kantidad na 300,000 piso ya si Katoy wala da kustodiya na Burgos sa police station indayumot ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio Area Operating Unit at matalunggaring ya operasyon at impakarola na abitlan na suspect. Radyo Pangasinan Balita. Naringalan na katubukulan ya balita da lokal ang tistay ng dapag adasaray balita nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng
7 years anniversary ng DWGA 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwag ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak Mo Mabinta ang kanyang pagbati sa buo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGA 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Pangasinan, Almusal, Balita. Alas 16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inaprubahan na ng LTFRB o ng Land Transportation Franchising Regulatory Board ang taas pasahe sa mga pampasaherong sasakyan, dulot na rin ng tensyon sa Middle East. Ayon kay LTFRB Chairman Vigor Mendoza, epektibo sa Huwebes, March 19, tataas ng piso ang pamasahe sa traditional jeepneys. Ang kasalukuyang 13 pesos na minimum fare ay magiging 14 pesos. May dagdag na 20 sentimo kada sa susunod na kilometro. Samantala, nasa 2 piso ang itataas sa minimum na pasahe sa modern jeepneys. O mula sa 15 pesos magiging 17 pesos at 10 sentimo sa kada susunod na kilometro. Para sa airport taxis, inaprubahan din ng LTFRB ang 40 pesos increase sa flag down rate. Mula sa 75 pesos magiging 115 pesos. Wala namang pagtaas sa susunod na 300 meters at 2-minute waiting time charge. Para sa Transport Network Vehicle Services o TNVS, inaprubahan ng 20 pesos increase at 50 pesos pick-up fare per kilometer. Dahil dito, ang base fare sa TNVS sedan ay magiging 65 pesos mula 45 pesos, 75 pesos mula sa dating 55 pesos sa AUVs, 55 pesos sa dating 35 pesos na hatchback, at 165 pesos mula sa 145 sa premium TNVS. Wala namang increase sa per kilometer at per minute travel time sa TNVS. Inianunsyo rin ni Mendoza ang 2 pesos na increase sa minimum fare sa Metro Manila at City Ordinary Buses. Mula 13 pesos, magiging 15 pesos ang unang 5 kilometers at 0.24 na sentimo sa mga susunod na kilometro. Sa mga aircon buses sa Metro Manila at City Operations, 3 pesos ang increase mula 15 pesos sa magiging 18 pesos.
sa unang 5 kilometers at 33 centavos increase sa kada susunod na kilometro. Para sa ordinary buses na may provincial operations, piso sa unang 5 kilometers at 30 cents sa kada susunod na kilometro. Para sa ordinary taxi at UB Express, sinabi ni Mendoza na inaaral pa ang kanilang apela dahil kahahain lamang ng petisyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nakukulangan ng ilang transport groups sa inaprubahan ng piso na taas pasahe ng pamahalaan para sa mga public utility vehicles, lunsod ng patuloy na pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa. Ayon kay Manibela President Mar Balbuena, hindi sapat ang naturang pisong taas pasahe at mas malaki pa niya sa kanila ang kinikita ng mga badyaw na sumasabit sa jeep upang mamalimos. Para sa Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP, pansamantala ay magkakasya na lamang muna sila sa naturang inaprobahang taas pasahe. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. pasado na sa unang pagbasa sa Kamara ang House Resolution number 882 na humihikayat sa Toll Regulatory Board na suspindihin o hinto ang pagpapatupad ng taas singil sa toll sa buong bansa. Ang naturang resolusyon ay isinulong ni Surigao del Sur Congressman Romeo Momo Sr. Ayon kay Momo, dahil hindi pa tapos ang krisis sa gitnang silangan, posibleng magpatuloy ang pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo na magre-resulta rin sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Malaking tulong ayon kay Momo kung masususpende muna ang taas singil sa toll, hindi lamang para sa mga pampublikong sasakyan na namamasada at gumagamit ng expressway, kundi maging sa iba pang mga motorista. Hinikayat ni Momo ang TRB na pag-aralan muna ang magiging epekto ng toll fee increase. Malaking epekto niya sa ekonomiya ng bansa ang toll fee increase, lalo at karamihan sa mga supply ng produkto ay galing sa mga probinsya at gumagamit ng toll gates sa pagbiyahe ng mga ito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ipinagbawal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paniningil sa mga mag-aaral, ang mga bayarin at kontribusyon ngayong panahon ng graduation ng mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan. Ayon kay Pangulong Marcos, gawa ng hakbang ang pamahalaan para hindi makadagdag sa bigat sa bulsa ang pag-aaral sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Patuloy niya na tututukan ang kapakanan ng mga kabataang Pilipino, kaya bawal pa rin ang mga bayarin o kontribusyon na sisingilin sa mga mag-aaral sa mga pampublikong eskwelahan, lalo na ngayon na panahon ng graduation. Inianunsyo rin ng Pangulo na magsisimula ang serbisyo na fair ng Department of Education, kung saan ang mga ahensya ng gobyerno at ang employer ang pupunta sa eskwelahan para makapag-apply ng trabaho ang mga high school students at graduates. Sa ganitong paraan ay mas madali nang makakakuha ng clearance at hindi na rin gagastos pa ng malaki sa pasahe. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng 5,000 pesos na cash assistance para sa mga driver ng public utility vehicles na lubhang naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng langis.
Bumisita si Marcos sa payout site sa Santa Mesa, Maynila kung kasama ang ilang pangunahing opisyal ng pamahalaan. Paliwanag pa ni Pangulong Marcos na unang bibigyan ng prioridad ang mga tricycle driver, susundan ng mga jeepney driver at mga TNVS driver. Tiniyak naman ng Pangulo na patuloy na minomonitor ng pamahalaan ang mga pangyayari kaugnay ng tumitinding tensyon sa Middle East na nakakaapekto sa presyo ng langis sa buong mundo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ikinanta ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo sa ginawang pagtestigo kahapon sa Sandigang Bayan na binigyan siya ni dating Congressman Saldico ng 130 million pesos bilang balato sa proyekto sa Oriental Mindoro. Sinabi ni Bernardo sa graft court na binigyan siya ni Ko ng 100 milyong pesong share mula taong 2023 hanggang 2025 sa pamamagitan ni dating DPWH 1st District Engineering Office District Engineer Henry Alcantara, at ang dagdag na 30 million pesos ay para sa taong 2023 hanggang 2025 sa pamamagitan naman ni dating DPWH 4B Regional Director Gerald Pakanan. Tinanong ni Sandigan Bayan 6th Division Chairperson and Associate Justice Sara Fernandez si Bernardo kung ano ang dahilan ng ibinigay na balato. Sabi ni Bernardo, ito ay isang token of gratitude dahil sa garantiyang maayos kausap si Engineer Alcantara. Ayon kay Bernardo, ang naturang halaga na naibigay sa kanya ni Ko na dinala sa kanya ni Alcantara ay hindi utay-utay na naibigay. 40 million noong 2023, 40 million noong 2024 at 20 million noong 2025. At sa naibigay naman ni Pakanan ay may halagang 10 million kada taon mula 2023 hanggang 2025. Niliwanag naman ni Bernardo na wala siyang alam kung ang 30 million na naibigay sa kanya ni Pakanan ay mula sa 289 million pesos project na dinidinig ngayon ng Sandigang Bayan sa kasong malversation. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may
logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Siklista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. At Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Perkiat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balikkabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest Proper, 8 p.m. At Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. At Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapandanyan. Pagdiwang Mapandan! Pagdiwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Maligayang bati, DWJE, Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, mahindak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number 1 pop music station in Pangasinan. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Jad Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Team Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre kasama natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi. Sa puso ni Madam Charissa, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Miyerkules, petsa 18 sa buwan ng Marso 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na balita, mga issue. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga reaksyon, mga suggestion, opinion, mga hinaing, mga reklamo, mangyari lang po tumawag sa ating numero. Smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook, live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganon din sa YouTube. Ayan, oo. Sabay yan. Ayan, marami ng mga buhabati rito. Good morning kay Marivic Rivera Balason ng Dasul. Gawin din si Merlita Abilia ng Dasul. Maki Mapalakapak Suryano. Ang gapoy sa iyo. Dyan sa may Mapandan. Bilang malakin, Kapitan Bernard Antolin, ditad Barangay Jimenez. Ayan. Gawin din si Erwin Mayo. Pinsan siguro ito ni Engineer Flores. Flores de Mayo. Oo, at kamag-anak ni Julio. Ayan. At malamang pinsan ng ng kumari mo. Si May. Ayan. At uncle niya si Augusto. Ayan, okay. Aha. Alas 6:36. Uy, hanggang ngayon hindi pa naaprobahan ng Sangguniang Panlalawigan ang annual investment plan ng bayan ng Malasiki, Pangasinan. Yung budget, yung budget. annual budget. Oo. Ang annual budget ng Malasiki ay nauna nang naaprobahan dyan sa may Sangguniang Bayan noong December 9 ba? Oo. December 9 na may kabuuang 600 ito basahin ko yung eksaktong amount dahil nagkaroon tayo ng kopya. May mga kopya tayo na nakuha. Ito 609 pesos 290 609 million 609 million pesos 290,748.70. Exactly. Yan yung eksaktong amount niya na amount. At ito nga ay naaprobahan daw noong December 9. December 9, 2025. At agad namang pinorward sa Sangguniang Panlalawigan para may schedule ang review at ng approval. Noong Marso 9, itong taon na ito, 2026, ay nakakalendar na yan sa Sangguniang Panlalawigan. Ang gaganapin sana yung budget hearing yan, ngunit hindi natuloy dahil hindi pumunta yung mga konsehal. So may absent. Nagkaroon daw ng nagpa-attendance sila. Nung unang pag-review,
is this December, March 9. Oh, March 9. March 9, pero wala nga yung majority Oo. ng mga councilors, kaya hindi na natuloy. Hindi natuloy. Oo, Oo. hindi natuloy. Sino yung mga Pero kondo? noong eto na, finally, Oh. nung last Monday, Oh. 18 ngayon, tama, last Monday, March 16, Mm. ay naisalang na rin. Nisalang, pero Pero merong may dalawang ordinansa pa na ipinasa. tinakil Oo. doon. So, sa Committee attendance, hearing. Oh. sa attendance doon sa may sangguniang panlalawigan, kompleto. Doon sa committee hearing ng dalawang ordinansa. Kompleto yung mga konsehales. Sino yung mga... Nandun din ang kanilang mayor. Oo. Oo. Nakapasa yung unang Ordinansa, yung waste management. Mhm. At saka yung pangalawa, Yung pangalawa ay yung poultry moratorium. ano ba yung pangalawa? Poultry Yung moratorium. poultry lifting. Lifting, Poultry lifting moratorium. Ayan, oo. Yan. So, yun yung napagaan. Na-approve na dahil kompleto nga yung mga konsihal. Oo. Pero nung isasalang na yung annual budget, Nawala. ay bigla hong naglaho yung 6 na konsihal. Oo, kidlat. Oo. Parang kidlat. Sila rin yung absent noong March 9. Oo. At sa wakas, kompleto sila nung March 16, ay akala ng iba ay papasa na. Pero nung tatalakayin na po yung budget na 609 million pesos, Nawala. ay bigla hong nawala itong mga konsihal. Parang kidlat. Ito, sina Councilor Norman Espinosa, John Philip Dumantay, itong si Councilor Vincent Arenas, nandun din si, nawala rin si Jessica Gueco, nawala rin si Dave Austria, at nawala rin si Janice Pinlac. Nagkaroon siguro, nagtatanong nga ito mga kabayan, siguro yung 2 million reason sa pinlak sa naturang kuan na yan. Anong 2 million reason? May 2 million reason daw kaya kuan Madami yan. Marami Pag sinabi mong 2 million reason, mahaba-habang rason yan. Kung bakit nawala yung 6. Bakit Pagdating dito sa Sangguniang Bayan, ay ipinasa nila noong December 9. At ito nga, yun basahin natin. An ordinance, ito yung kanilang pagpasa, no? An ordinance authorizing the annual budget of LGU Malasiki for fiscal year 2026 in the total amount of 609,290,000 609,290,748 pesos .70. Exactly. At ang nakalagay dito, for general fund covering the various expenditures for the operation of the municipality of Malasiki, Pangasinan. So, ang mga nakapirma po dito, napirmahan po ni Honorable Vincent Nathaniel S. Arenas, Honorable Jessica Gueco, Honorable Janice Pinlac, Honorable John Philip Dumantay, Honorable Donald Palaganas, Honorable Norman Espinosa, Honorable Alexis Mamaril, Honorable Ronoric Balesteros, Honorable Brian Dave Austria, at Honorable Vincent Leonard Santa Ana. So, kompleto. May pirma rin si Honorable Daria Dolores Balagtas, Municipal Vice Mayor, at Honorable Alpi M. Soriano, Municipal Mayor. So, lahat sila may pirma. So, ibig sabihin, doon sa Sangguniang Bayan ay talagang approve in toto at wala akong kumontra. Planchado. Oo, approve. Ngayon, ipapasa nila dyan sa Sangguniang Panlalawigan for review at saka approval. Yung review kasi, titignan nila kung may mga... yun talaga yung exercise. Correct, ipasa ang annual budget sa Sangguniang Panlalawigan and then review.
Oo. At kung may mga question sila, siyempre agad naman may papaliwanag. Oo. Actually, kasama ang mga sa pagdating sa budget, pati mga department heads. Correct. Oh, ngayon biglang nawala itong mga 6 na konsyal na para silang kidlat. Na nawala. Oh. Kaya napinding yung serbisyo para sa bayan ng Malasiki, Pangasinan dahil nawala nga yung mga 6 na konsyal noong Lunes. Itong Present naman sila sa attendance at saka sa 2 ordinansang ipinasa. bigla Pagdating sa budget, nawala. Abalang iraw, singarakin. Singara bura, ya abalang. Kaya parang kidlat Oo. Ang hindi pagpasa o pagkaantala ng pag-aproba ng annual budget ng LGU ay maaaring maapektuhan ang mga programa at yung mga proyekto. Lalo na yung ito naalala ko lang. Sa SGLG, malaki pong bawas puntos. Kung hindi maaprobahan ng budget at magre-reenact sila. Correct. Hindi naman disqualified kaagad sa SGLG. Pero isa sa mga requirements. Bagos hindi naman automatic na hindi na sila kasama. Pero ito ay malaking kumbaga negative ano yan. Diyan sa LGU. Yung hindi magandang rason. Ang annual investment plan o yung budget ay gabay ito kung paano gagastusin ang pondo sa bayan para sa buong taon kapag ito ay naging pending o hindi naaprubahan. Ang direktang tinatamaan dito ay ang mga programa at kalusugan. Nandiyan na yung edukasyon, infrastruktura na para sa taong bayan. Ayon sa batas, ang mga local na budget ay dapat nakabatay sa naaprobahang annual investment plan o annual budget. Kung walang approve, walang legal na basihan ng pagpapalabas. Ngayon, ano ang gustong palabasin ng mga kidlat na konsyal ng Malasiki na inihalal ng taong bayan para maglingkod ng tama? Di ba? Dahil sa pagkaantala ng kanilang budget, maaaring maantala rin yung siyempre yung mga benepisyo natin Andyan yung mga bonus ng mga empleyado po. Nandyan yung mga sweldo ng mga empleyado. Yung operasyon ng mga opisina nakasalalay po dyan. Ang mga programa para sa kalusugan, gamot, sa hospital at para sa disaster risk reduction and management ay hindi malulutas. Ito hindi malulutas dahil sa pagdadamot ng 6 na konsihal ng Malasiki. Dahil hindi pa na-aproba hanggang ngayon ang kailang annual investment plan o kaya yung kailang taon ng budget. Yun na sana yung pagkakataon na ma-approve dahil kompleto sila. Yun nga, bigla silang lumayas nung budget na ng Malasiki ang tatalakayin sa Sangguniang Panlalawigan. May ano ba dyan? Baka may mga namumuliti ka na dyan. Malamang. Huwag niyong isama yung budget ng bayan. Ayan, yung, kasi para sa bayan. Maraming maantala. Ang mga mamamayan, ang nagduro sa dito, ang waste list, yung pagdadamot ng mga konsyal, tatamaan talaga yung mga mamamayan. Para sa kaunlaran nagiging panaginip na lamang yung mga pangarap ng mga opisyal diyan sa bayan ng Malasiki, Pangasinan kung itong mga 6 na konsyal na ito na binigyan ng mandato ay hindi sila attend sa Sangguniang Panlalawigan para sa approval ng kailang annual investment plan, di ba? Kaya sana po, huwag niyong damutan ng taong bayan, dahil inaasahan po ang mga kalidad na serbisyo diyan sa bayan ng Malasiki, Pangasinan.
Dapat sana doon pa lang sa Sangguniang Bayan, Oh. kung ayaw niyong ipasa, doon pa lang, inano na nila. May kumbaga, nansasangsangan larad saman. Ay, hindi, kaya nagkaisa sila eh. Nagkaisa sila. Nagkaisa kayo. Oo. Nagkaisa kayo sa Approved budget. anonymously. Oo. Yung pala pagdating sa sa panlalawigan, anonymously. Anyani sila. Nawala sila eh. Nagkanatan. Oo. Ang pag-aproba sa budget, isang obligasyon, hindi oposisyon ng ilang elected municipals na maagang namumulitika. Oo. Hindi yan option pala, hindi yan option. Hindi option, oo. Oo, na maging oposisyon pagdating sa budget. Oo, ang Sarili kayo mismo, may sarili kayong, yun nga, Sangguniang Bayan, ni-review nyo yun, may amount. tinignan Tapos niyo. kayo ay nag-approve. Oo. Ano ang inyong, ipaliwanag nyo lang dito kung ano ang inyong dahilan kung bakit ayaw nyong umattend sa Sangguniang Panlalawigan. Oo, ang bawat araw na nakabinbin ang pag-aproba ng budget, ito ay katumbas ng mga nawalang serbisyo sa taong bayan. Oo. Alam mo yung hangarin ng mga elected official Oo. at yun nga, yung hangarin ng inyong mayor para sa kanyang mga kababayan, ngunit parang may nagiging sagabal. Sagabal. Oo, Oo. parang dagupan lang yun. Oo. Sagabal na mga ilang elected official. Oo, ibalik natin sa kapaborito Errol, yung sinabi mo na SGLG, yung Seal of Good Local Governance, na ito ay iginagawad ng Department of the Interior and Local Government. Kung hindi maaprobaan ang annual investment plan o yung budget, ay malaking epekto ito sa kwalifikasyon ng isang local government unit o ang LGU para masungkit yung Seal of Good Local Governance na ito'y ginagawad ng DILG. Diba? Isa sa mga requirements ng SGLG ay ang kumbaga yung financial administration, yung sustainability. Correct. Ang SGLG ay nangangailangan ng 100% na utilization ng 20% development fund at mga proyektong ito ay dapat nakapaloob sa isang approved na EIP o yung kanilang budget. Kung walang approved na annual investment plan, hindi legal ang disbursement ng pondo para sa mga proyekto. Ang hindi pag-aproba sa pondo o sa budget ay maaaring magdulot ng mga chain reaction sa mga serbisyo ng gobyerno at sa mga barangay na direktang nakakaapekto sa pagtanggap din ng LGU sa SGLG. Sa ilalim ng Section 56 ng Republic Act 7160 o ang Local Government Code of 1991, isinasabi dito na sinusuri ng Sangguniang Panlalawigan ang mga ordinansa ng bawat lokal na pamalaan na naayon sa batas sila ay may kapangyarihan na dito na i-review yung to review and approve such ordinance approved by the Sangguniang Bayan bago maging batas ito. Diba? Kung ang EIP yung kanilang budget ay hindi nasunod, ang mga panuntunan halimbawa hindi makatotohanan ang 20% development fund requirements, maaaring ideklara ng Sangguniang Panlalawigan na inoperative. Ayan. Balik ito sa LGU na may mga komento at mga recommendation. Kaya nga nire-review. Paano nga marireview at paano aprubahan kung may mga konsehal nga na tulad niyan dinidili nila. Ayaw nilang aprubahan. Ayaw pa aprubahan kasi 2 beses na nung March 9 absent yung 6. Nung March 16 nung isang araw kompleto sila pero attendance. Tumakbo sila parang kabayo. Yung budget ng pag-uusapan abalang lara. Kaya nga ayon sa DILG, hindi maaaring baguhin ng direkta ng Sangguniang Bayan
ang EIP na binuo ng Local Government Council, dapat itong ibalik sa LDC upang sila ang magrevisa pala doon sa rekomendasyon ng SPE. Paano nga nila re-reviewin? Hindi pa nga napag-uusapan sa pangalawigan. Approve nga dyan sa Sangguniang Bayan ano ang kanilang re-reviewin? Di dapat, undalan na di mano da Sangguniang Panlalawigan o natin irarayaan ni Miray. Sa committee budget, sa budget hearing. Para aprubahan. At kung meron mang rekomendasyon ang Sangguniang Panlalawigan, diyan yung time na ibabalik uli. Ayan, Diba? Yun sana, nga po, singara makakalukom at iraraya, inaprubahan yung Sangguniang Bayan, kasabit Sangguniang Palalawigan, umbatik kayo. Ano yan? Dinidili nila para madili yung mga programa at proyekto na dapat na isulong ng Chief Executive, ganun ba yun? Dahil ang mag-implement sa mga project na yan, ang mayor Ang hindi pag-aproba sa budget, ito po ay magdudulot ng pagkaantala ng mga bagong proyekto. Ayan. Yung mga napagplanuhan anong nakarang taon ay sinama dyan sa budget, kung ano-ano man yung mga bagong proyekto, bagong programa, kasama sa budget na 609 million. Kaya nga Pag wala yun at naging nag-reenact sila ng budget, hindi na matutuloy yung mga proyekto na nakasalang sa 2026 budget. Kaya nga kaya kung hindi maaprobaan ng Sangguniang Panlalawigan, siyempre mapipilitan ng LGU na gamitin lamang yung lumang budget, yung tinatawag na reenactment. Hanggat hindi naibabalik, nare-resolve at naipasa ang annual investment plan o yung kailang budget. Yun po yung kwan dyan Ang balita natin ay meron daw silang daladalang sulat. Anong sulat yan? Yung mga mga konsihal. Hindi natin nakuha kung anong nilalaman ng kanilang sulat sa Sangguniang Panlalawigan. Kaya pwede yung ipaliwanag nyo po kayong 6 na konsihal dyan. Nakabukas naman po. Bakit bigla kayong tumakbong parang kabayo pagkatapos ng committee hearing doon sa 2 ordinansa. Present po kayo sa waste management At saka yung at present din po kayo sa poultry lifting moratorium. At sa inyong attendance sa Sangguniang Palalawigan ay nakapirma rin, kompleto rin. Pero nung budget ng pag-uusapan, anong pakila? Kaya may ibig sabihin yan. Bakit kayo biglang tumakbo na hindi na ninyo inatinan yung budget hearing na supposed to be itatalakayin na ang inyong budget dyan sa Panlalawigan para sa ganun ay maisabatas na kung walang mga koreksyon, di ba? Yun po yung katanungan ng ating mga kababayan diyan po sa may bayan ng Malasiki, Pangasinan, at tinatanong itong mga 6 na konsihal, ano po ang dahilan? Bakit dinidili ninyo ang pag-aproba sa budget ninyo diyan sa Panlalawigan? Actually, gustong-gusto ng Panlalawigan na matalakay yan para sa ganun malaman kung yan ba ay wala pong mga pagkukulang at naaayon sa batas yung naturang pag-aproba ng Sangguniang Bayan sa kanila ipapasa dyan sa Panlalawigan para maging legal at pwede nyo nang gamitin ang inyong budget, taonang budget. Kaya yun po, katanungan lang po sa inyo, kayong 6 na konsihal. Yun. Ano po? Hindi, kung magpapaliwanag naman sila sa taong bayan, dahil budget nga ng taong bayan ng nakasalaang involved kasi para sa taong bayan nga yan. mampaliwawa kayo. Kayo
Laki dya, masabay kayo balot. Kaya nga, nung eleksyon, ang sabi nyo, kami po ay maglilingkod ng tapat at tama sa taong bayan. Nasaan na yun? Di ba? Baka naman naglilingkod nga sila ng tama at tapat. Yun nga lang, itong pinag-uusapan natin ay yung budget. Bakit ayaw umattend? Ayan, Yun lang naman yung tanong natin dyan. Okay. 0956-4479, mga idol, nakikinig kami dito sa Palapar. Saan itong Palapar? Malasiki. Malasiki ba? Malasiki, no? Malasiki. Malakas sa radyo namin. Thank you. Malaking epekto sa aming magsasaka kung hindi maipasa ang annual investment plan. Okay, 0981-5382. Mga sir, binoto namin sila para maglingkod, hindi puro politika. Kawawa kaming mga taga Malasiki. Sana, hayaan mo na politika, may panahon dyan, sabi niya. 0923-6819. Bakit ayaw na maipasa yan? Ang kailangan natin para sa budget, para sa mga programa. Okay. 0917-4279, hayaan muna politika, serbisyo para sa bayan muna, sabi niya. Okay? Good morning dyan sa may Kursinok Diners, dyan sa may Barangay Malanay, Santa Barbara. At ganoon din yung 888 Infinity Construction and Supply, dyan sa Malanay, Santa Barbara. Good morning po sa inyo. Sa aming pagbabalik, talakayin natin itong sinabi ng Department of Agriculture na may sapat na supply ng bigas sa bansang Pilipinas. Dapat huwag magpanik. Ayon Magpanic buying. kay DA Secretary. Yan, at iba pang mga balita ay aming tatalakayin makalipas na po ng ilang paalala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Tama yung San ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Pared aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang UTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem.
Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:07 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mark Terelingkor, Tumagti Pangasinan, Dennis Muharis. At dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga issue, mga hinaing, mga reklamo, mga reaksyon, mangyari lang po tumawag at mag-text sa 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Ayan. Mula sa 0981-6739. Mga idol, sabi niya, ano update sa user na kapitan ng Banawang, sabi niya. Ano? User. User eh. May kartong. User dahil ginamit ang creek para ipatayo ang barangay. Okay. Linawin na. Medyo suspense ka. Yung nag-text ikaw, marami ka pang alam na suspense ka pa. Sabi niya, mga idol, sabi niya, ano update ng user na kapitan ng Banawang. User dahil ginamit ang creek para ipatayo ang barangay hall. Yung pala karugtong. Kung gusto nyo ho, kayo ay magsampa ng reklamo, bumulog kayo sa DENR at para maimbestigahan nila yan. Hindi ho yung sumbong kayo ng sumbong dito. Okay. Actually, ganito yan. Ganito yan. Yung sinabi niyang user, parang may karugtong doon sa mga kwan natin dahil itong kapitana ito siyempre gumagamit siya ng ginagamit niya ang radio station para sa ganon linlangin yung mga kababayan niya diyan sa sa barangay niya. Ay, hindi rin pwede yan porkit nagsalita na siya na yung tama kaagad. Hindi paano yan? Yung sinasabi niyang maulit natin, yung discuss natin kahapon na itong mga sinasabi niyang
issue dyan sa may Banawang Elementary School. Oh. O edi nagkaroon tayo ng pagkakataon Na halukayin. na mag-imbestiga. Oh. Pinuntahan natin yung mismong eskwelahan. Surprise visit ang ginawa natin para malaman natin kung sino nga yung nagsasabi ng katotohanan. O ngayon, tumambad po sa amin yung mga napakaraming mga proyekto na ito ay dinonate ng pamilya Acosta. So doon pa lang ang proyekto yung mismong magsasalita. Hindi na yung nag-donate ang magsasalita, yung proyekto na lang ang magsasalita doon sa sinasabi ni Kapitana Marit Velasco. At sila na rin, yung mga tao na rin dyan ang magsasabi. Kaya nga. Kung ano nga ba yung talagang nangyari dyan. O nangyayari, sino bang magpapatunay na maraming proyekto ang mga Acosta at sino ba ang nagsisinungaling Kaya na walang nagawa yung mga Acosta. Ngayon lang yan. Ngayon, ano kaya ito na Ken? May usa rin. So, aron ya totoo. Ya pangipalapagan to. Nasarate aliwan na makanamot. Ya ibabaga to ay. Di ba panandara may tagat-tabara banawang di kaya tumatiran na linlaw yun. Kaya tumatiran na Ken may patilikon sa uludah. Di ba? Gaylot. Patulog kay ulo. Kaya ton iyalis. So, may pwede niyang ilipat yung bunbunan ng tao dyan sa bakwan. Hindi, at least kaba yung tay kapitan nyo, tan kaba yung tay pamilya to tay Ken. Untutulong ditan at Banawang Elementary School. Kaya nga, yung tanong namin, ilang taon nang nakaupo si Kapitana dyan sa Barangay Banawang? Bakit ngayon lang niya ngayon lang gagawa ng barangay resolution na hinihiling niya sa DepEd na tanggalin? Hindi sa DepEd. Sa sulat niya sa Sangguniang Bayan. Natanggalit niya sa Sangguniang Bayan. Natanggalin yung bakit ba pwede namang ilagay ang pangalan ng mga stakeholders? Kaya nga, yung mga nag-donate. Donated by. Marami yan na kapag nag-donate yung isang tao, nilalagay talaga yung pangalan. Yun yung bilang pagkilala din sa kailang mga effort. Sa kailang pagtulong bilang stakeholder. Yun yung mga hindi naintindihan kasi ito ni Kapitana kung nag-donate ka rin dyan sa paralan, nilalagay yung pangalan mo. Kung sakaling galing sa bulsa mo. Donated by Kapitan, Barangay Captain Velasco. Ayan. Kung Barangay Council ang nag-donate, siyempre ilalagay nila dyan, donated by Barangay Council of Banawang. Kasi pundo ng taong bayan yung ginamit mo. Hindi mo pwede rin na ipalagay yung pangalan mo na ikaw lang dyan sa project na yan dahil nga lalabas yan self-serving at saka pwede kang kasuhan. Yun na ang dyan. Mayroon ng batas dyan. Yung anti-ipal law. So yun po. Papasok yung EPAL law pag pondo ng barangay. Barangay. Pero pag sariling po, ganun na lang. Kung hindi mo man mahigitan, Kapitana, yung ginagawa ng pamilya Acosta dyan sa Banawang, pantayan mo na lang. Yan. Kung hindi mo mahigitan pantayan mo na lang. Ngayon pa lang magsimula ka na. Dahil sa dami ng nagawa ng Acosta dyan, baka eleksyon na agkani akakapaldo at karakul. Sa Barangay Banawang, meron din akong legacy. Ano? Yung pagpapatayo ko ng barangay hall sa ibabaw ng creek. Nitan, sa Kwandalante, sa barangay hall na Banawang, wala Banawang. Ayan. May barangay hall na Banawang at wala tapo na Banawang? Barangay hall on top of
Banawag, barangay hall ng Banawag, on top of barangay Wala po natin. ngayon, Oo, ay yan hong proyektong yan na barangay hall ni Kapitana mukhang hindi pinag-isipan. Kasi kung isang elected official, isang barangay official ay makatalos na loy, makatalos na bawal andi agtutan ipalagay dito na tapaw na Banawang. teka, meron kaya tang kwan doon, yung Republic Act 7160, yung local government code. Bigyan mo nga si Kapitana. Ano yan, lecture na naman? Para sa ganun, alam niya yung kanyang ginagawa. Wala nang munkin lecture na. Ito, meron po tayong bakit bawal ang pagtatayo ng creek. Diyan sa ibabaw ng ng pagpapatayo sa ibabaw ng creek, sorry. Meron po tayong Water Code of the Philippines. Ayan. Ito po ay isang Presidential Decree 1067. Anong sabi diyan? Easement. Easement. Oo. So, yung easement na yan, yung batas na yan, meron pang yung kung ilang metro doon sa mismong creek. 3 meters sa urban areas. Sa urban area. 5 meters sa agricultural at 20 meters sa forest areas. Hindi pwedeng tayuan kung anuman okupahan ang easement na ito. Hindi, wala naman kaming yung lupang mabibili sa Banaong, kaya diyan sa ibabaw ng creek. Imposible. Kaya wala tayo. Kaya diyan na lang sa ibabaw ng creek Ito sa environmental lecture. Sa environmental laws, maaaring pumasok sa illegal construction, environmental violation, at nuisance. May kapangyarihan ang LGU at DENR na magpa-demolish ng mga illegal na istruktura. So, yun po, Kapitana Marit, illegal po yung ginagawa nyo. Illegal po yung pagpapatanggal nyo. Illegal po yung pagpapatayo nyo ng barangay hall. Pag pumasok ang issue naman na malaman na yung barangay hall ay ginamitan ng pondo ng barangay. Yan. Ibang usapin na naman yon. Kasi paano ka gumamit ng pondo sa illegal na istruktura, kailangan dumaan muna sa mga proseso yan. Bawal yan sa batas. Yung paggamit ng maling pondo. Paggamit ng pondo sa maling struktura. Pwede kang kasuhan dyan sa yung malversation of public funds, di ba? Dahil nilostay mo ang pera ng barangay mo, pwede kang kasuhan criminally. Pwede kang sampa ng kaso sa ombudsman dyan. Kung hindi ko nagkakamali, Republic Act 3019 yan yung malversation of public funds di ba, Kapitana? Kaya't ayusin mo yung ginagawa mo sa barangay Banawang, na hindi basta-basta na ikaw yung kapitana diyan, igagawin mo na yung lahat. Isipin mo, mayroon tayong division of power, ang legislatura at saka executive. Ikaw bilang kapitana, executive ka. Ang legislatura, yung mga kagawad mo. Dadaon na sa posisyon yan. Lecture. Ang tanong dyan kung yung pagpapatayo ng barangay hall sa ibabaw ng creek ay mayroong barangay resolution na ginawa ng kapitana. Resolution at hingi ka ng sangguniang endorse mo doon sa sangguniang. Endorse mo. Ang paglabag po sa easement o bawal tayuan sa ilalim ng Water Code of the Philippines ay no build zone. Ito no build zone. Ito po ay lalo na't kung doon ito na yung barangay hall, ito po ay illegal structure kahit pa
may pondo pero Ayan. illegal. Ay, ang Illegal. tanong, ginamitan ba ng pondo? Eh nako, mas matindi. Mas ang matindi, problema. ha? Ako niyan, papasok dyan ngayon yung criminally, ay yung criminal aspect. Posibleng Oo. kaso po ay yung sa may misuse of public funds. Aha. Posibleng kaso, posible. Correct. Oh. Hindi naman natin sinasabing may kaso. Hindi, kasi nabunuhan ko yung pagpapagawa ng barangay hall. Kung ginamit ang pondo sa proyektong bawal o walang tamang permit, ito pag ginamit ang pondo sa proyektong bawal o walang permit, pwede pong pumasok ang technical malversation. Tama yun. Maling paggamit ng pondo para sa isang proyekto. 3019 yun. At illegal expenditure. Oh. Sa COA naman yan. Ayan. Oo. Kaya doon nga sa may Local Government Code of 1991, hindi kang pasok yan kasama. sa may proper use of funds. Yan. At ang kaso mo dyan, administratively, criminally. Ito, number 4, accountability ng officials. Maaaring managot. Punong barangay, kagawad na nag-approve. Ayan. At kasama rin yung engineer o yung contractor. Damay-damay na pala ito. Kasi damay-damay na pala ito, kapitana. Accountability ng officials, maaaring managot. Punong barangay, kagawad na nag-approve, at engineer o yung contractor. Ayan. Kaya bago sana ipatayo dyan, dapat nagtanong ka sa abogado mo, kapitana. Ito. Sinabi na nga ng regional director ng DNR na bawal. Pinagpilit mo pa. Di ba? Bawal pumasok sa bahay na may bahay. Pinipilit mo pa. Limubla naman tan Hindi, legal mo yun kapitana, pwede ho bang mag-request ng dokumento ng program of work? Ayan. Building permit? Ayan. Environmental clearance o ECC? Wala yan. At ang location plan? Ayan. May maipapakita ka bang ganyan, kapitana? At saka yung resolution ng barangay. Yan. Approved by the barangay council. Dito building permit at program of work. Ayan. Alam nyo, very simple. Sa pagpapatayo, ito private ito Kung ikaw ay magpapatayo o magbibuild ka lang ng pader, di ba kailangan mo ng permit? Correct, building permit. Magpapatayo ka ng maliit na bahay mo. Ito ay konkreto. Kailangan mo ng building permit. Nagpatayo ka ng barangay hall. Nasaan ang iyong konsensya? Building permit. Kailangan, kung tadugan lang natin, ibabagan. Lukuloy ka mo, kapitana. Aga po raratan na mo yakin. Ipresent ka ito na ani. Bota. Kailangan si makikita. Nasaan ang iyong building permit? Okay. Bigyan natin ng sabihin natin, hindi, si kapitana, in good faith naman. In good faith, ipinatayo niya yung barangay hall. Teka. In good faith. In good fake. In good faith. In good fake. Ay, faith pala, faith. Fake. Duma. In good faith, nagpatayo ng barangay hall si kapitana. Palakpakan po natin. Ayan. Palakpakan rin. Palakpak. At least legacy mo. Ayan, okay. At least may legacy si May kapitana. legacy kang illegal na structure. Pero pag ikaw ay nasita at kinasuhan, ano mangyayari? Kasalanan ko kasi. Nagpatayo ako ng barangay sa bawal Mangiyak-ngiyak. Yun nga, yung tinatanong natin. Kung asan yung dokumento ng inyong building permit, program of work, ayan. Asan ang inyong ECC, at yung location plan. Teka, may dinikit doon na billboard o kaya yung tarpaulin. Kasi kung magpapatayo ka ng building dyan dapat na may nakalagay dyan. Yan nga yung information
Information na billboard. Billboard eh. Yan nga yung sinasabi ko. Yung isang pribado na magpapatayo ng kanyang pader, kailangan ng Building permit. yung magpapatayo ng isang bahay, kailangan ng Building permit. yung barangay hall Oh. sa Barangay Banawang, nasaan ang building permit, kamuta. Inulit mo. Agay. Ayun lang ito. Yun. Alam mo, may isa pa tayong topic na pag-uusapan sa akin. Sige. Pero tapusin na natin to. Sige. Tapusin na natin to. Natalakayan hanggang 7:30. Total, 7:23 na po. Yung mga nagkakape dyan, yung mga nag-aalmusal, nipugpug siguro iinuman yung kape, no? Nadudungal yan natin. Ha? Technical malversation. Technical malversation sa walang tamang permit. Pero nagpatayo at gumamit ng pondo. Illegal expenditure po yan at disallowance pagdating naman sa COA. Ayan. Yan. Nasaan yung mga permit na yan? Ayun nga eh. At nasaan yung putong daladalan mo? Yung hindi, yung nung kinausap niya itong si Regional Director ng DENR at magpapaalam sana na magpapatayo siya ng struktura sa ibabaw ng creek. Ano sabi ni Ikaw, barangay official ho kayo. Supposed to be kayo ang mag-implement na magbawal sa mga magpapatayo sa mga creek. Ayan, May puto, dyan buwisit ng kapitana, may regalo to kumon, insumpo to. Stress eating. Mamamaneho ka ng tumay puto hanggang ngangali to na upot. Ayan. Kaya, yun po alam namin yung istorya niya. May magpapatunay dyan, ewan ko lang kung alagayan tumaya, may kaiban na kagawad. May isang kagawad na kagawad isiw. Agkwanta, ako lang kabatan eh. Pero may isang kagawad yan nakasama doon sa opisina ni Regional Director. Ayan. At nang moment meron pong meeting. Alam namin yung importanting meeting. Si Regional Director pero hinarap niya pa rin si Kapitana. Ayan. Dahil lecturan. Tayo. Lecturan. Nilecturan tuloy. Nilecturan ni Regional Director. Nilecturan ho ni Regional Director itong si Kapitana na anumang istruktura na ipapatayo sa gilid ng creek ay bawal. Mas matindi Kapitana, tawalad tapaw. Aliwala ba't yung gilig? Nandun sa ibabaw nandun sa ibabaw ng creek. Kaya kayong mga taga-Banawang, anong gusto nyo? Illegal entry o hindi? Illegal entry na naman. Wala yung illegal entry. Hindi, pumasok sa ibang bakuran. Ibang bakuran. Sige. Yung issue nga pala dyan sa Banawang Elementary School, balita natin, nakarating kay Mr. Lito Acosta, yung tinalakay natin dito na welcome arc, ay may pinorward pong litrato yung mga isang taga-barangay Banawang. Dito po sa ating istasyon at yung nakalagay doon, ano ba yung nakalagay doon? Don Jose. Hanapin ko yung para hindi tayo magkamali. Ito, Don Jose Acosta Sr. Welcome arc doon sa may Banawang Elementary School. Sa ibabaw po nun, nilalagyan na po ng Banawang Elementary School. Although, meron nakalagay doon sa may tapat ng Don Perry Sapiera Acosta Elementary School. Itong Don Perry Sapiera, kaano-ano ng dating Kapitan Mel Sapiera ya? Uncle to siguro. Uncle to, mo. Sapiera Acosta. Wala rin kamaungan na ginagawa doon manaya. Pero, ano pang timot may Velasco? Hindi. Banawang Elementary School. Wala ka mga tumat. Kasi pag-iinitan ng kapitana ay gagawa ay Acosta at Banawang Elementary School eh. Ayan, kung pinag-iinitan mo, yung mga nagawa ng pamilya Acosta, dyan, magpagawa ka rin ng railings na end-to-end. Meron na. So, wala na.
o magbigay ka rin ng LED TV sa lahat ng classrooms, Kapitana? Meron na rin eh. Meron na. Binigay na rin ng Acosta. Pa-renovate mo yung opisina ng principal's office with CR at may magandang... Na-renovate na eh. Ay, na-renovate na. So, wala na. Ginawa rin ng Acosta. Mag-feeding program ka kaya? Meron na eh. Nag-start na nung 2018 pa yun eh. 2016. 2016 eh. Hanggang ngayon, ang pinapakain dyan, grade 1 to grade 6, hanggang po nilagsanan, Monday to Friday. Kaso, nagawa na ng Acosta. Yung children's park kaya? Ginagawa na rin. Ginawa na eh. Pasimento mo na lang kaya yung grounds. Ipagasunto ng Acosta yun. Acosta pa rin ang gumawa, ano? Yung solar lights. Ayan, solar lights pwede. Nagbigyan na ng Acosta dyan eh. Yung clinic, yung building. Meron na rin eh. Acosta pa rin. Hanggang po na sinigawa mo. Naklaba lang. Ito na lang. Dahil ang balita natin, ang Acosta family ay magpapagawa ng 2-story building. Magpapagawa pa lang. 2-story building. Unahan na kaya ni Kapitana? Wala akong biyara. Unahan na ni Kapitana para meron din siyang ano doon. Wala yung sagpo to. Ayan, Kaya, antabayanan natin dahil kung pwede, tumawag dito si Kapitana eh. Para sa I-accommodate natin si Kapitana dito. Bibigyan natin siya ng oras. Correct. Isang oras. Isang oras at kalahati. Pero paparam na tayo eh. Kalala siya. Don Ramon Bautista Sr. Good morning. Good morning. Good morning sa iyo. Good morning, Matulkinan Director Joseph Roland Mejia na R1MC. Si Helen Ibasan Labarias, good morning. Majin Acorde at Maribik Rivera Baraso, magandang umaga. Rosalind P. Mariano, good morning sa inyo. At ganun din, magandang umaga kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Calason. Si Sir Ben Gab Hobellanos, good morning. Good morning. Kapitan ng Barangay Bud, kabarangay ng dating Liga President, dating Kapitan Carlito Dion. Good morning, sir. Good morning po, Kap. Wala po tayo sa sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po mamaalam na sa himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, ating magtipangkasinan Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control, nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Ang tabiana na susunod na palatuntunan ni kapaborito Arjo Jimenez sa programang Rikna Ibalay dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado.